Kira! Uy! Dalawa na! Guys, nandito na kami sa spot. Bale, pababa yung gagawin namin. Yung mga susay lumulutang, kaya si Pare Baldo dito lang siya sa taas. Sasabihin niya sa akin kung kailangan kong ipababa yung pamingwit ko. Bale, siya yung mag-i-spy. Yan, ang dami nila. Tapos gizri, nagdududo. Ang pamain pala nito guys, papakita ko sa inyo, yung gagamba ng gagambang putik. Bale, sila yung mga gumagapang sa lupa na gagamba. Ito. Yun, huli. Papain natin. So ikakabit lang natin sa kawil. Yan, ganyan po. Sana makita. Yan, ito po. Tapos ngayon, papaanod lang natin to. Andun yung mga target natin guys. Oh, andun yung mga target. Sana kita. Good luck sa atin. Sana abot. Yan lang yan oh. Yan oh, lumulutang. Lumulutang yung papain natin. Yan. Ay, lumubog. Kakainin yan. Oh, may kumagat. Nice. Sayang, hindi nahuli boy. Hindi nahuli. Labasin natin yung kawil. Para pagka kinagat, taas agad. Timing lang kasi to eh. Tagal ko na kasi hindi ginagawa to eh. Yun, lutang na lutang. Lutang na lutang guys, yung pain natin. Sana pag-agawan. You know? Sige. Lapit. Medyo mababaw ko na hahagis ah. Yan. Sige yan. Sige, magkabulang kayo. Sige, kita mo na. Yung pinakamalaki. Yung pinakamalaki. Sugod. Ayaw pa rin. Nakahuli kami ng isa guys. O isa. Oh, isang susay. Yan, effective po, di ba? Yan, nakahuli na kami ng isa. Tuwang-tuwa si Baldo. Kata mo natin doon eh. Ati tali. Yan, ito po susay. Dapanawan. Sabi sa niya, makakahuli to ng susay eh. Yan, first catch. Galing ni Pare Baldo. Ikaw na lang daw. Matigas po kasi itong nguso nila eh, kaya mahirap mahuli. Yan. Tapos lagyan natin sa tubig to. Tatatapabiam. Tan. Kagat. Ni. Parang. Kira. Uy, dalawa na. Guys, ang kadalaw no. Ang galing mo to. Ang lapit ni Pare Baldo guys. O diba? Walang imposible pagka mga traditional na pangingisda. Ayan. Isa na naman guys. Sakto niya. O, isa na naman. Pangatlo na to. Ang galing mo talaga Baldo. Master na talaga kita. Susay master. Pangatlo guys oh. Ang nagpapahirap po sa amin yung pagkuha ng pamain kasi ang hirap. Bukod sa mahirap hanapin, pag nakakita ka, tinatakbuhan ka pa. Yan. Pangatlo. Yun. Galing mo daw. Well, talo. Testing mo lang. Pag-ayaman mo eh. Narigat agalapan gan. Narigat agala yung tampan. Oh. Nilibaldo kami nakala. Galing.